What's up mga kaulo and welcome back to another video. At muli ka na naman nagbabalik sa... Saan nga ba yun? At muli na naman ako nagbabalik sa inyong mga talapitan and welcome back to another video. Yan. And in today's video, today is a no vlog day nga pala. Pero today, medyo matagal-tagal ko nang hindi nagagawa to eh. Mag-a-unboxing tayo. I-unbox natin tong box na to. Box nga, kaya ang unbox. Ang gulo ko, no? Ayun. Yun, medyo matagal ko nang hindi nagagawa to. So, nung dumating nga tong box na to, sabi ko, why not make an unboxing video? So, sa malaman lamang, alam nyo na kung ano ang laman ng box na to dahil sa thumbnail. Yan, pero bago natin tuluyang buksan at alamin kung ano ang itsura niya sa loob, eh, meron muna akong kailangan gawin. Alright? Nakikita nyo ba? Pridyider. Saka, ito. Hindi ko alam kung ano itong isang ito. Ang laki niya, no? 6-can ano lang siya. 6-can fridge. So, retro mini. Yan. And also, just a quick trivia. Hanip na ito may trivia. Alam nyo ba kung bakit Pridyider ang tawag nating mga Pilipino sa ating mga refrigerator? Dahil sa brand na ito, Pridyider. Di ba? Pridyider. Pero, ano pala siya? Pridyider. Ayan, so alam mo na, huwag mo nang tatawagin Pridyider yung refrigerator nyo. Pridyider. Di ba? Para at least, tunog social din. Pridyider. Kumuha ka ng tubig dun sa loob ng Pridyider. Okay, so alam natin kung ano ang luwalaman itong ating Pridyider. Ayan. Di ba maiba-iba naman? Diba tayo ng unboxing para may ibang content dito sa channel natin. Alam ko, umay na umay ka na sa vlog ko. Oh. Alright, at itong laman, manual. Uy, may maingay. Ne, re-record ako. Mayroon mag-record dito. Yung mga kumakalaskos. Ako. Iyon ah. Iyon ah. Ito nga. Iyon ah. Oh ha? Oh. Palang ano ah. Mukhang CD player. Diba? Yun, no? Yeah. Oh, ha? Ayos ba? Pridyider Retro Mini Fridge. Oh, attention. Take off the white piece before using. Okay. Ito daw. Tanggalin daw muna natin. Okay. Yun. May lakpan na may pinto. Oh, ano ito ngayon? Ayun. Diba? Iyon, oh. Diba? Oh. Iyon, oh. Oh. Alaki ng fridge natin. Ito, ano to? Aba! Power cable. Aba, mahusay. Pwede rin siya sa sasakyan. Oh. So, diba? Oh, may freezer. Oh. Dito yung freezer sa ibabaw pagka kailangan ng yelo. Yun, hindi actually, ano lang siya. Yun na nga. 6-can, ano lang siya. 6-can fridge. Kaya lagay muna natin ito dito. And ito yung mga, uy! Naku, huwag kang tatalembong. Tapos ito yung kasama niya. Ano naman pala eh. Oh, ha? So, meron siyang power cable. Power! Pwede nga sa kotse. Mahusay. Ibig sabihin may fridge na ako sa sasakyan. Tsaka ito,
Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Baka may free na soft drinks. What's inside? Baka may ano. May free regalo. Ayan. Uy, ano ba to? Hindi ko alam kung... Alam mo kayo, Amazon, ha? Medyo maling pagtitipid yung ginagawa nyo, ha? Diba? Hindi naman parte ng fridge to. Tita V! Halika dito! Hindi naman sa akin to. Sabi ko nga sa'yo, baka Nasa loob eh. sabi ko sa'yo, pinag-isa nila. Ako na. Unboxing. So yun lang pala yun. So ito lang. Tsaka tong power cable. Ngayon, kailangan natin subukan kung gumagana ang ating refrigerator. So dito natin lagay mo kung maganda siya dito. Tsaka mukhang sakto dito eh. Oh, oh di ba? Yan. Ang maganda may handle din eh. Oh, ha? Ayos. Saan natin ito dito? Perfect. Yun oh. Oh, di ba? Uuho ka ba? Anong gusto mo? Coffee me or juice? Oh. Akala ko bakal. Plastic. Yan. Siyempre, what do you expect, no? Medyo... Pero mura lang naman siya. Huwag lang sana ako mapapamura. Sa kanyang performance. Siyempre, habang nag-edit ako dito, habang nagta-type ako, bigla ako nauhaw. Hindi na ako kailangan pumunta dun sa kusina. Dito lang. Ayan, no? O, diba? Pero siyempre, para malaman natin kung talagang gumagana, kailangan natin lagyan ng laman. Since mini ang fridge natin, bakit hindi ilagay natin mini na lata? O, diba? So, tingnan natin pag mini kung ilan ang kasya. There's one. There's two. Wala. 6 lang talaga. So, sakto nga yung 6 na ano. So, hindi naman kailangan mini. Ito ko sa inyo ng malapitan. Oy, focus. Oh. Diba? Oh. Pasara natin yan. Oh, may lock siya. Oh. Lock na. Pwede na. Oh. Drinks, anyone? Sandali. Meron pang kasya dyan eh. Ito. Since maliliit siya, since mini siya, kailangan din ng ano. Ito. Ayan. Mini. Yan. Mini. Focus. Dito. Ayan. Hoy. Yan. Mini na chocolate. Kasya yan. Okay natin yan. Okay na. Ito sa inyo. Oh. Pwede. Oh, ha? May drinks ka na. Chocolate pa. Oh. Oh, ito. Yung paborito natin. Huwag natin kalimutan. Natin kalimutan ang ating favorite. Ito. Reese's. Oh. Oh, lock na. Good job. Ay, pwede. Ayan na siya. Hanggang dito na lang. I'll see you guys on the next video vlog. Ayan. Yung next time, dami na kasi naghanap. Bakit daw wala akong vlog? Ayan, ito may bago tayong video. And then, the video after this is, vlog. Ayan. O siya. So, huwag kalimutang mag-comment. Okay? Dahil, alam nyo na, importante sa akin lahat ng comments nyo. And, please consider subscribing kung naligayahan. Hindi, wag naman naligayahan ng pangit ng term. Kung natuwa ka sa video na to, please consider subscribing and always wear that smile because Jesus loves you. Thank you po!